Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So ngayon po gagawa kami ng video dito sa lugar na to, mismong daan na to, kasi ang hirap ng daan na to dito. Nakalocate po to sa Barangay Bitaog, Bansalan, Davao del Sur. So balik kinukunan namin yung mga dadaan ditong motorsiklo para po masaksihan namin kung gaano ba talaga ah, hirap tong daan na to. So ayan, may nakita tayong dumadaan, no? Isa po yung mga estudyante yan na naninirahan doon sa barangay. So ayun, humihintay pa tayo, hinihintay natin yung mga motorsiklo na dadaan dito. So yun po guys, nakita nyo hanggang sa susunod namin na video, makita nyo nakarating na kami dito sa barangay namin, Barangay Hall of Bitaog, Bansalan, Davao del Sur. Napakahirap talaga ng daan. Thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel, like, share. Thank you po. God bless.